Nandito kami ngayon sa Sangay para mamigay ulit ng... So dalawa na yung natin, dalawa na yung pagbibigyan natin. Yung mauna, 25 kilos na bigas, tapos yung pangalawa, grocery. Yun yung natin. Kaya welcome sa Sangay. So andito po kami ngayon. Hanapin nyo na lang po kami sa taga Sangay na malapit po dito sa location namin. Puntahan nyo po agad kami. Baka kayo yung mananalo ng kalahating sako ng bigas at grocery. So dalawa po, ulitin ko muna. Dalawa po yung mananalo natin ngayong araw na to. Yung una, 25 kilos na bigas. Yung pangalawa, groceries. And habang naghihintay po kami, ito, kain tayo ng turon. Wala yatang ulan na taga Sangay. Ay, una ikaw. Hanapon nila mga anam. So ito, bale, ano lang natin to guys, ginagawa na nito dahil malapit na yung ating birthday. So kaya ginagawa natin to. So, magkaroon naman tayo ng kunting kasiyahan na may ibigay sa ating mga kababayan doon po sa mananalo. Hanggang alas 5 guys, so alas 4 pa lang naman. So hanggang alas 5 maghihintay po kami. Hintayin natin yung mga taga-Sangay na maging online. Tokyo, Japan, Lisa Hamito. Sabi ni Lisa Hamito. Oy, Allen Clapis Jungko, salamat sa 75 stars. Yan, salamat. Dulok naman, oy, igding. Lisa Muhito, bati po ng advance happy birthday kay Mercy Joy Hamito ng Alawihaw, Daet, Camarines Norte. Ha? Ano? Iya. So nag-vlog ako, iya. Ayan, may lumapit guys, may lumapit. Ayan, kami talaga sa nag-vlog. May toyo ka? Ha? Mayo? Day updated si Kuya. Naka mo ko ng tagi-ibo mo eh? Ha? Ano? Live ako? Araw? Sige, pag nakakunan mo kung ano ta nag-live ako, ikanang gana. Ano ta nag-live ako? Ito. Ako na sala sa dalagan niya. Sala mong gayaan ka. Sala. Sponsor po pala natin ito si Bicolano Elvin. So support po natin ang kanyang YouTube channel at ang kanyang Facebook page. Hanapin na lang po si Bicolano Elvin. Search nyo na lang po. Search nyo na lang po.
Bicolano Elvin. So bali may ipapamigay po tayong 5 sakong bigas. Nating kalahati pala. 5 kalahating sakong bigas. So galing po yan kay Bicolano Elvin. May mga lumalapit kaso hindi nila alam kung ba't lumalapit sila sa atin. So ibig sabihin, hindi nila alam kung ano yung ginagawa natin, di ba? So hindi sila updated. Hindi sila updated. One hour later. Daan, yung gayo. Maribel Mendoza, Larwa, Idol, dito naman sa Batangas. Ang layo. Road Consulta Azor, shout out po. Go, go, go na. Sabi mo, Kikap, Tumikikap. Kabukuan kuya, managdi. Ako na lang punta dyan, Manoy. Ito yung hinahanap natin. So mayroon na tayong may winner na tayo guys, no? Ayan, may nanalo na tayo. Ayan si ate, anong pangalan natin? Cheryl. Yan, abangan nyo lang po sa vlog. Ayan, salamat. Ayan, sangay, isa pa. Ayan. Ayan si ate. Congrats kay ate. Anong pangalan mo ate? Cheryl, Palaganas. Sigurado mo taga-sangay ka, no? Iyo po, taga-Kilumaon pa ako. Nahiling taga Kilumaon? Kilumaon sa Tunhan. Kilumaon, ang layo nun Oo, nagtrabaho lang ako dyan sir sa ano. Malapit ka lang dito? Kala ko galing ka pa ng, may asawa? Meron. Ilan? Ay, isa lang. Anak, Tatlo. anong trabaho ni ate? Dyan sa water refilling. Yung asawa mo anong trabaho? Nasa Bisaya nga sir, walang trabaho. Patay. May komunikasyon. Oo, meron. Akin na ay ilan ang anak ni ate? Asan, sino yung nagbabantay? Si mama po, nawalat sa mama. Kumusta ang buhay? Okay lang po sir, pero paano nagkaraos ng graray? Anong trabaho mo dyan sa refilling station? Sa ano po? Sa yung magre-refill. Yung ano? Ilan taong ka na sa trabaho mo? Ano pa lang, mag 1 year. Ay, nag 1 year na ako. Tagal ka ng followers ng Urago Oo na. naman. Ha? Oo. Ibig sabihin yan, sa'yo talaga tong blessing na to. Kaya ngayon, mananalo ko ng 25 kilos na bagas. 25 kilos. Ayan, salamat ulit kay Bicolano Elvin. Ayan, siya yung sponsor natin itong 25 kilos na bigas. Ayan, paki-subscribe na lang po ang kanyang YouTube channel at ang kanyang Facebook page. Paki-follow na lang sa Facebook. And ate, congratulations. Nanalo ko ng 25 kilos na bigas. Sa tingin ko, madali lang mabustutin. Oo, okay. Simple. Kita naman sa katawan niya. Wala. Sayang ang dalhin eh. Hindi, pahatid ko na lang saan yung... Doon lang sa mitra mo, sir. Diyan lang. Ay, di hatid na namin kayo. Oh, kasi pauwi na din naman kami. Kaso naghihintay pa kami. Bago tayo matapos dito, hihintay pa natin yung isang mananalo. Pero gusto kong sanang i-consider yung si Kuya eh. Kuya kasi Marigday. Si Dahil kasi lang ako kasi nakakaya naman dun sa mga followers natin na matagal na. Eh siya nag-follow sa atin ngayon lang. So, ha? Sa YouTube ako matagal na. Sa YouTube ka? Ba't di mo sinabi kagad? Pero kilala mo talaga kung sino ako. So dahil dyan, pasensya ka na ha. Kasi inaano lang namin. Gusto ko lang maging fair sa mga followers and subscriber natin. So matagal ka na palang subscriber sa YouTube. Pero sa Facebook, ngayon lang. I-follow mo na. Sa'yo na to. Taga-sago ko yan. Murakan po. Ano pangalan? Rolly. Rolly, Verso. Congratulations na. Thank you. Anong trabaho ni Kuya? Door lang po. Ano yung anak mo? Isa po. Isa? Huwag mo muna dagdagan na. Ay po. Anong gusto mo sabihin sa anak mo? Sa mag-aral ng maayos mo. Kasama mo? Nandun sa bahay. Ano gusto mo sabihin? Wala. So, salamat sa sa asawa ko na Pati mo na Sinda. Shout out na Sinda. Shout out! Ayan, congratulations Kuya, no? Congratulations sa mga nanalo. Salamat, congratulations na.
Yan. Abangan nyo ulit kami guys. Sa gawa naman kami sa sunod. Paliwanag lang natin. Kahit sino po pwede, kahit taga-tigaon ka, pwede kang pumunta dito sa Sangay. O kaya taga-Sangay ka, pwede kang pumunta ng Guwa. Sabi ko nga, paunahan na lang. Kung may kakayahan lang kami na bigyan lahat, lang hindi na nila kailangang mag-sacrifice pa. So bibigyan na lang natin. Congratulations sa mga nanalo, no?